Yung lawyer nila, no, o yung lawyer nung no, may-ari ng lupa, mga kababayan, na yun po mismo ang nagpapaalis sa kanila. Unang-una, privado yung gagamitin nilang lupa. So, hindi na kanila kailangan kumuha ng permit. Kung makipag-ugnayan man sila doon sa, sa LGU, mga kaibigan, eh siguro konting assistant lang para hindi magkaroon ng trapiko o magkaroon ng traffic doon sa ano sa lugar na iyon. No? Wala naman pumuntang tao doon, puro vloggers lang nila, sabi ni Kaloyal Betty Bush. Opo, sila-sila lang po. Tingin ko nga diyan mga kababayan, ano eh. Uh, ipinain lang nila yung mga vloggers nila eh. Pero alam nila na hindi matutuloy yun para lang gamitin ang taong bayan. So ngayon, ang bintang nila, ay eh, yung LGU yung nga daw po ang dahilan kung bakit hindi natuloy and ang ating gobyerno, mga kababayan. Pakinggan nyo po ang sasabihin ni Duterte, no? ang panawagan o ang pagbabanta ni Duterte sa mga mayor. Labag sa saligang batas ang pagharang ng Busos LGU sa May isugrali. Ay! Tingnan nyo yan mga kababayan ha. Yung bus na po na yan, nasa loob po ng parking lot yan. Makakapal ang mukha talaga nitong mga SMNI na ito eh no. Labag daw sa pag labag daw sa ano, Labag daw po yung paghaharang ng bus. Mismong parking lot po ng ano yun, mga kababayan. Mismong uh, parking lot po, no? Nung may-ari nung lugar. Tapos sasabihin nila, labag? Tegas na mukha nyo, SMNI. <laughs> Nasa loob po ng parking lot yan. Hindi po doon sa kalsada ini ihinarang yan. Yung nakaharang po doon sa ano, sa kalsada, mga kababayan, eto oh, kukunin ko. Kahit tumagal tayo ng isang minuto sa pag ano ko dito para lang maipakita ko sa inyo. Hindi po yan, hindi po yan. Grabe kayo ha, lahat na lang ginagawa ninyo. Para ano, paano pong hindi patatanggal sila? Paano pong ano, hindi nabibigyan ng permit? Kasi ganyan yung mga balita nila, mga bossing. O oh, eto po, eto po yung nakaharang talaga o. Oh. No, oh, yan yung sa kalsada. Yan yung sinasabi nilang barikada. Yung bus po na yon, mga kababayan, ay eh nasa loob po ng parking lot yan. Doon sa mismong pribadong lugar. Doon sa mismong pribadong um, um, lupa, mga kababayan. Oh. Nasa konstitusyon yan, mabigat oh. yan. Oh to peaceably assemble for for address of grievance. hindi nga inasikaso o hindi inayos nung inyong mga organizer no yung venue nyo talaga yung venue nyo walang paalam doon sa mismong may-ari kaya nga po nagalit yung lawyer eh di ba labas kayo layas kayo dito hmm. 30 minutes kailangan pakap na kayo kailangan 30 minutes, disassemble na lahat yan at magsilabasa na kayo dito. Diba? Sabi ni Sir Lawaton TV, oh. karapatan nila yun kasi pribado nilang lupa yun kaya walang nalabag doon. Correct, Sir. At ang nakakatuwa pa, sinisisi nila ang Pangulo, wala namang alam sa kanilang kinagawa. Correct po. Sila-sila <clears throat> na lang yun nandyan, eh sila-sila pa yung nagsisiraan. Baka sinadya nila yan para sirain Um, na naman ang admin. Totoo po, yung pagbabalita nila, mga kababayan, kung papakinggan nyo yung sa umpisa nung um, sinabi nung, hindi ko alam kung si Mondehar ba yun? Si MJ Mondehar? <laughs> no? Labag daw po. Pinakita yung truck lang. Kaya, kaya nakita nyo mga bossing, atras ko onte ah, tingnan nyo yung kuha ng SMNI. Ni hindi ipinakita kung nasa kalsada. No? inano lang nila, talagang ginanyan lang po nila. Oh. Bang ng Bustos LGU sa may Isugrali. Alam mo na sa niyan, mabigat. Ang pagbabalita nila, gusto nila makapanira, mga kababayan. Bakit? Eh kasi po sumuporta sila ng eleksyon, 'di ba? Sumuporta sila ng eleksyon. Bakit? Eh kasi baka naghahangad sila nung kapalit na pagtatakpan, no? O magigimbayas para kay Kibuloy para masave yung kanilang ano, pastor. Kaya ganyan ang ginagawa po nila. Yan, to peaceably assemble for address dress of grievance. It is a constitutional right of everybody. Hindi nasa pag nasa loob kayo ng ano, um, wala naman problema. Makakapag ano kayo, makakapag rally kayo, makakapag morale kayo, makakapag um, Makakasigaw sigaw kayo diyan kung pinayagan talaga kayo, di ba? Nung ano, nung may-ari ng lupa. Wala nang problema sa LGU eh. And you just cannot violate it. Ano ang kailangan ko ipaliwanag dito sige nga, one-sided paliwanag mo. Oh. Pakita mo nga sa akin na ang LGU ng Bustos, Bulacan 'yung humarang sa kanila. Eh, ang nakita namin yung video mismo nung lawyer, yun ang ipapaliwanag namin. Alam namang ano sabihin ko, ah, hindi, hindi illegal yan. No, hindi illegal yung ano, yang pagpasok diyan kasi sila lang naman yung may-ari diyan ng ano eh, lugar eh. Wala silang karapatan na ihinto o itigil yung morale nila. Ganun ang gusto mo? <laughs> Ganun ang gusto mo ipaliwanag ko, Fernando? Aba, mahina ang utak mo medyo ang gawin mo, alog-alog ulit ng konti ng gano'n. Konti lang ha, malabnaw yung utak mo eh. Kapag ka mo, baka tumulo sa tenga mo yan. O maubusan ka lalo ng utak. Yun yung gusto mo marinig. No? Na ah, eh wala naman po yan. Pumipi, yung pumipigil po, lawyer lang naman po nang may-ari yan ng ano, lupa. Ayaw silang payagan. Pero hindi yan pwede. No, hindi bawal 'yan. Sige, mag-trespassing kayo diyan. Okay lang 'yan. Ganon ang gusto mong marinig. <laughs> Sadyang walang umaten sa morale nila. Wala po talaga um June. Boss, doon na lang sa Davao magrally, magmura basta BBM tayo. Sabi ni CCG, si sa Dabo nga si 6,000 lang 'yun nakuha nila, yung iba pa doon. Mga bossing taga Maynila pa, dumayo pa doon. O biruin mo na lang kung ilan il, kung ilan yung dumayo, sa nila mga kababayan, ibig sabihin, imaminus mo pa yun doon sa morale nila sa Dabao. Napanood ko yung live stream nila. Kanina, halata naman na may galit sa Pangulo at kay F. Elisa. Wala nang bukang bibig kundi isisi sa pang Totoo, correct. Tama po yan. Akala kasi ni, uh, ni Gong, lahat ng tao, eh gusto siya. Feeling niya lang yon Correct. O, tuloy. Kasi makakaroon ka ng kaso niyan at uh, ang ang una una kung magkakaroon ng kaso yung mga mayor no kung magkakaroon ng kaso yung mga mayor parang imposible ang merong mga kaso ang pwedeng mga mga kasuhan po mga kababayan eh sila yung ginagawa nila doon sa maisog mga pagbibintang na walang ebidensya mga tahitahing istorya pag sigaw-sigaw na uh, bumaklas ng suporta ang ating mga kasundaluhan, 'yun yung mga pwedeng kasuhan. At kaya po, no? Kung ganun lang ganun lang din po ang makikita ng mga mayor, kung ganun lang din po ang makikita ng mga governors, mga kababayan. Eh wag na, hindi pwede 'yan, no? 'Yun yung mga bawal. Eh bakit ko ipapatuloy 'yan kung alam ko na bawal yung mga isisigaw ninyo? Ang pantakip nila prayer rally, ang pantakip nila peaceful rally. Pero ang katotohanan, kapag nag-uumpisa na mga kababayan, eh puro pagmumura at puro ano po, puro pagpapabagsak sa gobyerno ang sinisigaw nila. Di ba? Ganun lang po yun. Sa ay na dito yung flight at yung flight at <laughs> Walang imposible sa kaso pag natanggal na si Bangag Marcos eh kung matatanggal. Ano eh baka mamaya mauna pang mga kaso, mga mapasok sa oblutong sila Bebot Alvarez eh. Factor niyan is dismissal from the service. Kaya ang organizers pinag-aaralan na. Wala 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 nang naniniwala diyan kay ano kay dating pangulo Duterte, kay Digong mga kababayan. pero mo pa iba-iba ng statement. Book um ngayong araw eh bangag si Marcos bukas hindi. Mga antibiotic lang 'yun. Bukas ulit bangag tapos hindi. Oh. Sino maniniwala dyan? Tapos ang isinusulong pa ng mga DDS, ipasok eh, natin to sa Senado. Kayo, kung ayaw nyo mapagtawanan si Digong, no? kung ayaw nyo mapagtawanan si Digong, lalo na sa loob ng Senado at paiba-iba yung kanyang mga sinasabi, ako, huwag nyo nang ituloy yan. No? Wala nang naniniwala sa iyo, bayaran ka, Mark. Sa akin, kahit papaano, meron. No? Pero sa mga DDS unti-unti na mawawala na. Umaasa pa kay pa uh, uma uh, ano, umaasa ka pa Sir Mark sa kape ni flight attendant. <laughs> Tawalin At natin. Oy, 'yung mga organizer daw po magdedemanda. Mga utot ninyo. Ah, ang pagsasampa ng kaso sa lahat <laughs> ng mga humarang sa aktibidad. Supporta. Baka nga baka nga itong mga organizer ang sampahan ng kaso dahil po ano sila mga bossing dahil po trespassing sila doon sa gaganapan ng Maisog Rally. Pinagtabuyan niya sila. Chupi, alisan. Mag-alisan kayo. O, oh, 30 minutes dapat nakaalis na kayo. O, oh, yan. So, mga kababayan, um, alas 7.38 na po. Diyan. Sabi ko nga po sa inyo, hanggang 7.40 lang po tayo dahil po kailangan kong um, pumunta na po doon sa negosyo natin. Okay? So, sa 506 viewers, huwag niyo po kalimutan na i-like itong live stream natin. And sa mga bagong pasok at ngayon pa lang po nakita si Mark Ramos na naka-live, huwag niyo po kalimutan na i-subscribe ang ating channel. And share na din po mga bossing Chief Amos. Paalam po. Nanggang sa muli.